Isa ang basketball sa paboritong sports nating mga Pilipino. Makikita mo naman ito sa dami ng mga Pinoy na naglalaro nito sa kalye, mapabata man o matanda. At kung isa kayo sa mga mahilig sa laro na to, ay siguradong naranasan nyo na din yung makipagpustahan. Maliban sa ice tubig, isa sa mga madalas na pustahan dati kapag naglalaro na ng basketball ay yung pop cola. Natatandaan nyo pa ba yung soft drinks na to, mga kasangkay? Iyong Sarsi, Sunta, Cheers at Just Cola. Napansin nyo din ba yung pagkawala ng pop cola sa merkado? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to, mga kasangkay. Paano nga ba nagsimula ang kumpanya na gumawa ng pop cola at Sarsi? At bakit nawala na ang pop cola sa mga paborito nating tindahan? Pero bago tayo magsimula ay gusto ko lang magpasalamat sa mga kasangkay natin na nag-request ng topic na to. Kung may mga topic din kayo na gusto nyong pag-usapan natin sa channel ay i-comment nyo lang sa baba. At kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content ay iniimbitahan kitang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para lagi kang updated pag nag-upload ako ng mga bago kong video. Ang kwento ng Cosmos ay nagsimula noong 1918 nang itatag ni Wong Ning, isang Chino na galing sa Guangdong, ang Manila Aerated Water Factory sa Misericordia Street o ngayon ay kilala na natin na Tomas Mapua Street sa Manila. Ang kumpanya ay gumagawa ng mga murang soda para sa mga Pilipino at mga Amerikano noong mga panahon bago pumutok ang giyera. Pero sa kasamaang palad ay namatay si Wong Ning matapos ikulong ng mga Hapones noong World War II dahil sa koneksyon nito sa Kuomintang government o yung Chinese Nationalist Party. Ang 7 na iwang anak sa pangunguna ng panganay na si Henry Gao Hong Wong ang nagpatuloy ng negosyo ng ama. At noong 1945 nga nang palitan nila ang pangalan ng kumpanya at tinawag na Cosmos Bottling Corporation. Isa sa pangunahing produkto ng kumpanya ay ang Cosmos Sarsaparilla, isang inumin na gaya ng root beer. Ang inumin ay gawa mula sa ugat ng sarsaparilla at itinuturing na inumin na nagpapalakas at nagpapasigla ng katawan. Ang panganay na anak ni Wong Ning na si Henry ay nakapagtapos ng doctoral degree sa economics mula sa UST o University of Santo Tomas at sa pamumuno nga niya ay naging mas matagumpay pa ang Cosmos. Gumamit sila ng mga print advertisement noong 1950s para mas makilala pa ng mga tao ang produkto ng kumpanya. At di nga nagtagal ay naging popular nga sa mga Pinoy ang mga inumin nila na nagawang makipagsabayan sa mga higanting kumpanya gaya ng Coca-Cola at Pepsi. Sa pamumuno nga ni Henry ay nagawa ng Cosmos na maging pangalawa sa pinakamalaking tagagawa ng soft drinks sa Pilipinas. Dahil nga sa tagumpay ng kumpanya ay nagawa ng pamilya na itayo ang Cosmos Aerated Water sa Hong Kong noong 1947 kung saan ay naging popular din ang mga produkto nila na may iba't ibang flavor na gaya ng sarsaparilla, orange, cream soda, lime, melon, grape at pineapple. Ang mga kapatid ni Henry na sina Hubert at Freddie ang humawak ng operasyon ng kumpanya sa Hong Kong. Patuloy pa din ang pagsikat ng inuming sarsaparilla ng Cosmos noong mga late 1960s at nagsimula na nga itong tawagin ng mga tao na Sarsi. Dahil dito ay opisyal ng tinawag ng kumpanya na Sarsi ang Cosmos Sarsaparilla at pinalitan na din nila ang pangalan ng orange flavor nila na Sunta at ang kanilang Cosmos Cola naman ay tinawag na nilang Pop Cola. Alam nyo ba mga kasangkay na ang salitang Sarsi ay naging generic term na ginagamit para sa maraming sarsaparilla soda sa Asia? Sa kasamaang palad noong 1970, sa edad na 53, ay namatay si Henry dahil sa brain tumor na nag-iwan ng malaking puwang sa kumpanya dahil hindi handa ang naiwan niyang pamilya na punan nito. Pero nagpatuloy pa din ang mga patalastas at promotion ng kumpanya noong 1970s kung saan ay naging major sponsor sila ng Miss Asia at Mutya ng Pilipinas. Isa din sa mga sumikat na TV commercial ng Sarsi ay ang Sarsi with Egg na tinatampok si Danny Bani, isang imported na talent kung saan ay hinaluan niya ng raw egg ang Sarsi. Well, natikman ko na yung Sarsi pero yung may kasamang itlog hindi pa. Pero sabi ng iba ay masarap daw tsaka pampalakas daw yun ng katawan. Kayo mga kasangkay, na-try nyo na ba yung Sarsi with Egg? Kumusta yung lasa? Comment nyo naman sa baba.
Dahil na din sa gulo sa pamilya at iba't ibang problema na kinaharap ng kumpanya dahil na din sa mismanagement ay nagdesisyon ang pamilyang Wong na ibenta na ang kumpanya. Matapos ang 7 dekada na paghawak sa Cosmos ay ibinenta ng pamilya ang kumpanya sa RFM Corporation noong 1989 para sa halagang 500 million pesos. Isang desisyon na pinagsisihan ng pamilya. Dahil sa totoo lang ay mura na nilang pinagbili ang kumpanya na nung panahon na yon ay pangalawa sa pinakamalaking soft drink manufacturer ng bansa. Ayon nga sa anak ni Henry na si Danny ay naibenta ang Cosmos para sa maling dahilan at maling presyo. Noong 1996 naman ay nabili ng Cosmos ang Jazz Cola. Kaya yung mga nabibili natin noong 90s na Sarsi, Pop Cola, Cheers at Jazz Cola ay Cosmos pa din ang may gawa pero sa ilalim na ng RFM Corporation. Dalawa sa mga naging sikat na brand ng Cosmos noon ang Sarsi at Pop Cola. Ang Pop Cola ang tinaguriang pangmasang soft drinks noon dahil na din sa pagiging mura at sa lasa nito na di nalalayo sa Coke. Idagdag pa dyan yung pagiging proudly Filipino dahil ang kalaban nito ay ang mga malalaking dayuhang cola brand na Coca-Cola at Pepsi. Nung kasikatan nito ay nagkaroon pa ito ng sariling team sa PBA na madami din ang naging pangalan. Sa mga PBA fanatics dyan, natatandaan nyo pa ba yung Pop Cola Sizzlers, Pop Cola Bottlers, Pop Cola 800s, tsaka yung pinakahuli na Pop Cola Panthers? Pero ano nga ba ang nangyari at hindi na tayo makabili ng Pop Cola ngayon? Ganito kasi ang nangyari mga kasangkay. Matapos ang 12 taong paghawak ng RFM sa Cosmos ay binenta nila ito noong 2001 sa karibal na Coca-Cola Bottlers Philippines Incorporated na joint venture ng San Miguel at Coca-Cola para sa tinatayang halaga na 14.5 billion pesos. Malayong malayo sa 500 million na binayaran nila nang bilhin nila ang Cosmos sa pamilyang Wong. Dahil dito ay mas lalo pang naging dominante ang Coca-Cola sa soft drinks market ng Pilipinas. At noon ngang 2007, nang tuluyan ng masolo ng Coca-Cola ang pag-aari sa Cosmos matapos nilang bilhin ang pag-aari ng San Miguel dito. At mula nga noon ay unti-unti nang nawala ang Pop Cola sa merkado. Hindi na marahil sinuportahan ng Coca-Cola ang Pop Cola dahil direkta niya itong kakumpetensya sa cola market. Ganun naman ang nangyayari sa karamihan ng malalaking kumpanya na binibili ang mga kakumpetensya nila na matapos nila itong bilhin ay pababayaan na lang hanggang sa mawala na nga ito. Pero tingin ko ay meron pa din namang Pop Cola pero konti na lang ang ginagawa at baka sa mga probinsya na lang nagsisirculate. Kasi nung nag-check ako sa FB ay may mga nakita pa ako nag-post ng picture ng Pop Cola na parang kabibili lang. Hindi rin nakatulong sa Pop yung pagsulpot ng mga bagong pangmasang soft drinks gaya ng RC Cola. At kung itatanong nyo naman kung may Sarsi pa ba ay meron pa naman. Dahil hindi kagaya ng Pop Cola ay hindi naman direktang kalaban ang Sarsi. Well, nakakalungkot lang na di na natin matitikman yung isa sa minahal nating inumin nung kabataan natin. Pero ganun pa man ay nakatatak na sa alaala nating mga Pinoy ang mga naging produkto ng kumpanyang Cosmos Bottling Corporation, ang naging pinakaunang matagumpay na local soft drinks company sa Pilipinas. Maraming salamat sa muling pagsama sa akin hanggang sa dulo ng video mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Cosmos? Namimiss nyo na din ba yung Pop Cola? O baka naman meron pa kayong nabibili na Pop Cola sa lugar nyo? Comment lang kayo sa baba. Pakiclick na din yung like button kung nagustuhan nyo yung content natin. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.